Magandang araw na muli sa inyo mga kalahero. Ang gagawin naman natin ngayon ay isang men's ring na ang design sa ibabaw ay angkor o angkla. Ngayon nagguhit na po ako ng pinaka pattern. Ayan, tatabasin na lang natin. Alam niyo mga kalahero, kapag ako'y gumagawa ng alahas, maging gold man yan o silver, ay nag-a-allowance talaga ako ng malaki, lalo na sa ganitong mga design, mga men's ring. Tulad nito, ang gagawin ko ay 10 grams lang, pero ito pong silver na ito ay 40 grams ito, mahigit. Mas maganda kasi kung maraming allowance dahil hindi tayo paulit-ulit ng tunaw. Makakatipid sa oras, makakatipid pa tayo sa gasolina. Mag-uumpisa na po ako mga kalahero.
Mga kalahero, nagguhit na po ako ng angkla. Ito yung ilalagay natin sa ibabaw. Binutasan ko na rin siya para dun sa design sa gitna, yung pinaka parang steering wheel niya. Kaka-out ko na po siya. Ngayon mga kalahero, lalagyan natin ito nitong sahing ang tawag nito, para pag engrave natin, i-engrave natin yung gilid, hindi siya mayuyupi. Bali protection ito.
Malambot yan mga kalahero kapag ka naiinitan. So ito na mga kaalahero yung finished product natin. Mainstring na angkor o angkla ang design sa ibabaw. Pwede po tayong gumawa nito ng iba't ibang design sa ibabaw, depende sa gusto ng customer. Malimit ang ipinapagawa ng iba ay mga initial, pero depende po yun sa customer. Kayo po mga kalahero, pwede kayo mag-suggest ng gusto ninyong design sa ibabaw, at pag may pagkakataon gagawa po tayo ng ganun. So hanggang dito lang muna po mga kalahero, at maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta.